Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nandito po tayo sa Hijama Center ngayon. Meron tayong isang client na ipapakita natin kung ano talaga yung kabuuan ng kanyang procedure. Tsaka nag-uumpisa pa ngayon. Inshallah makikita natin kung ano yung kanyang karamdaman. Tatanungin natin din yung kliyente natin kung ano ba talaga yung masasabi niya. Ayan sir, uning ko anin biya pagka na naman mo. Misang kabiyan na, okay na. Sa yung mga hindi na mga kitchen typhoon diya. Oo. Aside din dito, long taway ko pagka na naman sakit at walang taon unubihan. Yeah, kuan mga asma ra to. So amura to datin focus lang taon kau asma. Asma. To how open in biya asma pag-atake hun go. Kuan bang among dia malaula ko sa bukod sa adlaw-adlaw sa mga once a week. Sabi din ko na to man to level sin asma biya bang ko maghingal biya. Bukod sa biya tulong ta. Mild din kuan. Sa time bang ako biya mga pagkakuanan, pagkakuruhan tuod. Amon kuan among biya sabi lang mo din ako makasayo yan to. Ano po nalikaw? Na inshallah kalau mahinang siya sa wabin hijama ini in hijama kaulian long time asbab sa jawin hinijama ini inshallah na while sim procedure aw na ko mga pangaysubon kay mo bang biya diinin na namin sakit niya long tabihan. Okay. Say back me sakit siya. Umatin biya may kuan nanamong patus niya. Ini. So mapuasin hijama ipapress na mo magbalik bang biya din sakit sin namin. Long tabiyaon ka na naman mo on sakit sin taykod mo ha sir. Na pag-uusat duga na ka na mapuasin hijama, preson na mo bang siya masakit pa. O si level mo kato bang biya diin biya taas low niya bang long na inhang po masakit kita unta bang biya diinin ko na tinanabang preson siya magbalik. Yan okay na sir? Yeah. So bali first time mo rin diya Hijama Center? First time. Narin ko nakarungugin ko ang Hijama Center din di Sambuanga. Pero meron ako nakaroon sa among so ako magpakuan nakita ko kaya ha panyaw na buaya ulo ya hijama nakabutang kada biya sulayan ko tin mga subo mari. So wayron naka-recommend kay mulong tabi mga tay manguda tawa Facebook biya lang ta. Meron sir. Maraming sa. So through advertise sa diwa mim nakapaskil yon ako yaon. Mag-start kita sir. Belum. Mungkin sir ya. Kaya. Gitu din kasi yan.
bilin sa'yo, yung para saan mo? Iya ko ang tayo. Yung pangasuwa ko biyaon kayo mo, uno siya, masakit siya, min hawak to siya namin biyaonin session. Bukod. So, bukod siya masakit. So, makarecommend ko ang mga kaibanan katotemang horan. Inshallah, makarecommend. Alhamdulillah. So, ini mapuas ko magijama, kakita mo siya in mga jelly. Amin biya mga malulumi dugo. Akuan, giwa kayo mo, inshallah. Subhanallah. Yari kakita mo raga na kanining ko ng mga biya kiwan na mo ini. Ijama na mo kayo mo. Survey din ka. Ano? Relax. Relax. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Inshallah, may nang to din asbabin hijama para kayo. Inshallah. Aywa, alhamdulillah. Na naubos na ng buhok tayo manghudta. Na sir, sina kuan mapuas during hijama. I mean pag incision na to, uno siya, masakit siya. Bukod na siya masakit. Biya, mga makitok lang sa bang diyak paano kita biyan. Tugsok-tugsokon. Habang mo hirate siya, dahil 1 to 10, in 10, mamunin masakit. Harin siya rito. Na mga tura sa biyan long ta. Alhamdulillah. Kasi kayo na mabuka sila. Pasalong nila, biya magpakwalo niya sinduko. Pag huya-huyaan lang niya si paghilap-hilapan. Na dito magbuka yung mga tao. Na alhamdulillah, mandiyan mo sila recommendon sinamin lang ta bukod masakit. Alhamdulillah. Na in biyaon, kain na before ko naghijama, uning pananaman mo, simbaran mo, before ko naghijama. Kain na biya mamugatin baran ko. Oo. So among biya, after ko naghijama na biyaon, biya siya nalawa, biya anak ko, biya naon mo yan. Gimaan to yung baran mo. Masya Allah. Na o mamagtay kuan niya o magtay biya after effect niya. Na inshallah magsukulto siya namin pag trust mo kamo dahil hindi hijama center na misang biyad to kalo-kalo ang bawak to makabalik ka umari. Inshallah iwan si makapag-recommend ko paro kayo na magsukulto sir. Okay, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.